Hello po mga kaibigan, welcome po sa aking video. Ang video po na ito ay tungkol sa paggamit ng isang function ng Excel na tinatawag nating VLOOKUP. So makikita niyo po sa screen, ito po ang formula ng VLOOKUP. Kailangan lang niya ng mga sumusunod na values, yung ating lookup value, table array, column index number, at isang optional na value na kung tawagin ay range lookup. So, tingnan na natin kung paano gamitin ang VLOOKUP sa mga example. So, isang madaling example ay yung paggamit natin ng VLOOKUP sa paghahanap ng grade. So, meron po tayong maliit na table dito, listahan ng estudyante at ang corresponding grades nila sa iba't ibang subjects. Although, makikita na natin kagad ang grades nila immediately, pero gamitin lang po natin ito as an example sa kung paano gumagana ang ating VLOOKUP function sa pag-search. So, ang VLOOKUP function po ay maghahanap ng item at ibabalik ang corresponding item sa same row depende po sa column na ibibigay ninyo. So, paano po ba yan? So, kailangan natin halimbawa ng pangalan ng estudyante at gusto nating malaman kung ano ang grade niya sa, let's say, math subject. So, of course, kailangan muna nating malaman yung pangalan ng estudyante. So, isang halimbawa ay ilagay natin si Cindy. So, gusto nating malaman ang kanyang grade sa mathematics. So, gamitin natin ng VLOOKUP. So, itatype lang natin ang function na VLOOKUP. So, makikita nyo na lumalabas po yung tinatawag nating IntelliSense. So, kung paglabas na niya, hindi na natin kailangan pang i-type ng buo ang word na VLOOKUP. Pwede na nating i-press ang tab para makumpleto at pwede na nating simulan paglalagay ng mga values. So, ang unang-unang value ay yung tinatawag na lookup value. Ang lookup value ay yung pong hinahanap nating item. In this case, yung student. So, pwede nating i-type diretso, halimbawa, ang ating Cindy sa ating formula. Pero, kung kailangan po nating baguhin, i-edit na naman natin ang function, which is medyo matrabaho. So, kung kailangan natin pabago-bago ang lookup value, gamitan na lang natin ng cell reference at ituro na lang natin yung cell kung saan nandun yung hinahanap nating information. In this case, yung pangalan ng estudyante. Okay? So, yun yung pinaka-lookup value natin. So, ang susunod ay of course yung ating table array. Nasaan yung mga informations na hinahanap natin at kailangan nating ibalik. So, in this case, pangalan po ng estudyante, si Arabella. Yung unang-unang listahan, hindi po kasama ang header. So, piliin lang po hanggang baba. So, ang shortcut natin is Control-Shift-Down and Control-Shift-Right para medyo mabilis. Pero pwede na rin po natin gamitin yung mouse pang drag. Ang susunod po ay yung tinatawag nating column index number. Ang column index number po ay yan yung ibabalik nating column. In this case, yung math column. Yung grades, kung saan nandun yung mga values niya o yung information niya. So, since dun sa pinili nating table, ang math column ay pangalawa sa table.
So, ang unang-una ay yung student name, ang pangalawa ay math. So, ilalagay natin dito ay number 2. And then, ang range lookup, yan po yung pag-indicate natin sa VLOOKUP or pagsabi natin sa VLOOKUP kung ang pagkaraan natin ng paghahanap ay kailangan eksakto or yung pinakamalapit. Sa example po natin ngayon ay gagamitin natin ang eksaktong matching doon sa ating student na pangalan. So, pipiliin natin yung false or pwede naman nating i-type ng diretso. Pero mas mabilis, piliin na lang po natin yung false and then press po yung tab. Pwede na nating isara. So, nandiyan po yung paglabas po ng ating hinahanap na grade. Na 75 Cindy, kung papalitan natin yung pangalan, let's say si Azalea, magiging 84 na po. Okay? So, pwede naman po natin dagdagan. So, for example, gusto natin namang hanapin yung history. Skip po natin yung science. So, ayusin lang natin. So, ano naman ang history? So, ganun din po, VLOOKUP. Hindi na natin kailangan buuin. Kailangan ng lookup value. Again, yan po yung ating pangalan. Table array. Katulad din po ng kanina. Piliin na lang natin lahat. Okay, ang column index. Sa ngayon, ang column index ay hinahanap natin ay history. So, sa ating piniling table, ang history ay pangatlo or pang-apat doon sa ating buong table. So, ang itatype natin ngayon dito ay 4. And then again, ang range lookup po natin, ang kailangan natin ay eksakto doon sa pangalang Azalea. So, false po ang ilalagay natin. At tapos na po tayo. So, palitan natin yung pangalan ng estudyante. Hanapin natin si Daisy. Yun po. At si Belinda. Ganon din po. So, yan po yung isang simpleng paggamit ng ating VLOOKUP. Ang mapapansin nyo lang po sa paggamit ng VLOOKUP, pag wala po siya sa listahan, bigyan natin example ay Carol, magbibigay po siya ng error message. So, pwede po tayong gumamit ng ibang function para hindi natin mapalabas yung error message na ito at mapalitan natin ng ibang klaseng value. Pero sa susunod na video na po yun. So, kung ibabalik lang po natin, Bernadette. So, balik po tayo sa dati. Okay. So, isa rin pong paraan para hindi po tayo magkamali sa pag-type ay pwede natin gamitan ng data validation. At mapipili lang natin kung ano po o kung sino pong estudyante ang nasa listahan lamang. Para hindi na rin po tayo nagkakamali sa pag-type or mali po ng spelling or yung wala po doon sa listahan. So yan po isang example. Tingnan po natin ang susunod pa natin ng example. So, dito naman po, meron tayong listahan ng school supplies. So, pag bumibili tayo ng school supplies, most of the time, makikita nyo doon sa item ay mga product code. So, hindi po natin nakikita ang presyo at pati ang description. So, ginagawa po ng tindera, hinahanap po ng tindera ang ating product code at meron po silang corresponding na presyo doon sa product code. So, isa pong magandang example to ng paggamit ng VLOOKUP kung medyo mahaba-haba na ang ating listahan. So, again, parang yung grades kanina, hahanapin natin is yung product code. So, magbibigay tayo isang example ng product code. Okay, hahanapin natin ngayon yung description niya. So, VLOOKUP again. Okay. So, ano po yung lookup value natin? So, dito, this time, ang kailangan natin ay product code. So, select lang natin siya.
Susunod ay yung table array. So, ang table array po medyo mahaba to, kaya mas maganda na yung ating keyboard shortcut, which is yung Control Shift down and Control Shift right. Balik lang po tayo sa taas. Column index, alin na ibabalik nating column. So, sa table na ito, ang ating description column ay nasa pangalawang bilang ng ating column. So, number 2. Again, kailangan po natin na eksaktong match sa ating product code. So, false ang ating pipiliin at pwede na po nating isara. So, ganun din po sa presyo. VLOOKUP. VLOOKUP value natin ay yung product code. Table array, ganun din po kanina. So, piliin ang mga data except yung ating header. Column index this time ay presyo, which is pangatlo po siya sa pinili nating table. So, number 3, range lookup again is false. Then, tapos na tayo. Okay, so yan po yung isang simpleng paggamit ng VLOOKUP. Make sure lang po na ang hinahanap natin o yung lookup value natin is as much as possible unique, dahil baka magkaroon po tayo ng problema kung marami pong duplicates ang ating mga items na hinahanap. So makikita po natin yan sa susunod na video sa iba pang paggamit ng VLOOKUP. So dito lang po muna tayo at maraming salamat po.